Hi guys, good noon. It's currently 12:18 and we are here at Huyong-Huyong Nature Park. This is located at La Filipina, Tagum City. Let's go. So, update. Nice kay guys, kay na siya garden. Come on. Dili mo basahon. Nice guru diri mo laag if na kay uyab. Diri mo. Wala mo kay uyab. So, syempre. Okay na po siya now. Behind the camera is Rovel. Pero may cameraman. So, Wala may tripod. So, muning kamot. Okay. so this is the function hall of Punong. Punong ba Ay! Huyong-Huyong. Guys, pwede po di ay mag-boat riding and zipline adventure. Pero wala mina-avail ka, wala kwarta. 30 lang ang mabi. Guys, na mag-uyab guys. Kumbaw. Sana. Ay, mo na ilang boat. Na. Di ba masaligan ng boat? Haba ko matuwa doon yun, ibu-ayab. Ibu-ayab niya guys. Let's see. Try daw na to. Ang adlok man lahat. Adlok man, di mo kita raman. So, mo na ilahang. Ang adlok na din ako kaya. Muat na doon yun, ibu-ayab. Kasi tawaganin. Pond. Pond? Sapa. Ay, maupod. Welcome to... Hoy, kanindot. What's this, madam? Na-imagine ako guys nga. Ako yung dari ang anak mo. Did you see the fish? Wow. Ay, mabaw naman day kaayo. Makita. Sure ka? Oo. Mabaw na oy, tawa. Makita ang giguta dara o. Ano problema ni bibitin lat no ya naon ka ba nagsakay kag katumbang ka bangka. Unon ka. Dari ko patay ko ever mo. Patay pa tubig sa. Pagkati uyo, patay na ta. Dito mo tayo sa COVID. Hala, ay fina ko na yung mga kuan dihis. Bitin ba mo nang lisod. Tay kauban na lagay lalaki no. Gano, di sa kawalan si Bitin. At nagpupusan nila atong kuan no. Nice. Uy, hadlok man ni. Ay, naman di ditulat. Ato. Kapi pa ba kanang huli Ay, na napadi sila. ay. Napa dito. Sunod to silang picture sa ta. Gina. Aviary. Okay, so after itong kuan guys, itong lapit sa boat, kilid lang the other side. Nada yung mga animals, mga birds. Di rin sponsored sa kuan ha, Huyong-Huyong. Nada sa Lanas Aviary. So makita na to ang mga African lovebirds. Sana all love. Birds. Sana all love. Sana all love. Ganyan kayo. May turtle. Pakita ang turtle. Turtle! The cat! Pilip-pilip lang. Tadam! Tagum. Yung luyan na. Cats. Wala sa'yo dogs. Wala sa'yo dogs, ma'am.
Tapos, napod, Indian ring neck parakeets, pero wala siya mga parot na so. Oh, gusto kasi inday-day. Hi! Nasabi ng crown mo. Sa papat seals. Saging na rin kailangan. Asa? Really? Lamiyaw eh. Okay. So, the end. So, extension of the Huyong-Huyong Park sa likod dapit na try. Welcome! Welcome! Ay, nasa prayer garden, zipline, team building area. Ako pa rin, no? Para dito. Dow Team Park, building. another extension siguro. Moon Gate. Ito tas Moon, guys. Magitas gate. And picnic ground. Welcome! Napay mga kuan dito sa salamat eh. Hello po. Suruyan. What's that? Amazing in this park is nature kay siya guys, no? Tas ang ilang mga dahon ba kayo mura na kung fertilizer sa Nice! Take nothing but pictures, leave nothing but footprints, keep nothing but memories. building. Wow. Sasamahan ka namin. Sasamahan ka namin, kuya. Hala! What's that? Bitin. Charot na. Ay. Oh, Wow, nasa pa. so where are we now? Guys, wala na siya. Padong na dito sa moon. Moon gate na. Before ka makaato sa moon, guys. Ayun. So we are here. Moon Wala Gate. siya ang moon. So that's the moon. Wonderful. Ito pa rin mga anak. Lindot ko rin pag Christmas. Come. Guys, ang mais talaga sa sweldo, guys. Guys, for extra income dun eh. Di na dun makanya buhat ang sweldo kay Gutman. Guys, di ba nakakita tag-piso sa dalan? So, gamito na siya sa Lola Aning's Wishing Well. We are here. Lola Aning's wishing well. So, Wish what's your wish? para na gato, para sa patulo. Ako ay Cha. Okay? So, Ano na ni siya? Di ko balo. Tagak ang piso. Sure ka? sure ka? Yan ang guro niyo. Ano kaya mo? Nabaday money. Wala mang may money. Na, ang ito. Ano yung mga money? Mga piso. Ay, oo. Okay. Chaman. Sige daw, wish. For career, happiness sa life, love, family. Ano, ito na ito. Ito siya. Hey. Picture to din ako. Balik lang ta. Okay. Okay, next.
Hangak ko nature guys. Dili hanggang sa istorya. Hanggang uming vlog. Wow. Mo na tong Lain mo ana, di mo tuyok. Alayo mo dailat. Di na kansi. Sabi. Wow, dito siya. Be still and know that I am God. Prayer garden. Prayer garden. Guys, medyo solemn ta diri akong prayer garden. Kani nga area kay for team building or na may family reunion, pwede mo guys. Kung gusto ka guys, di na ka mag dili ka mag pantat pante. Sige daw. Oh my god, lot. Ay, ligon man dai lot. Huy, ipatry ako, be. Kanindot. Ipatry ako, be. Meron siya sapatos ta. Gani. Ipatry ako, gusto ko. Sa wait sa. Kurog ko, my god. Not my god. Si tawag ano? Si JK diri ba? Ano ni? Ay, wala man. Confidence line. Confidence line? Ayun, no? Confidence line. So, after that, mabuild na niyo yung confidence. Hindi na ako kaya dito lahat kay ang gamay na kay gulit. Malukso ko. Sige. Frog. Ako try ko, be. Go. Ana sa nakakuan man ka, naka-shoot pan man ka. No. Go. Ang bibi. Oh, say go. Ganda kayo. Pahinahama. Okay. Pag moanhin mo diri people, ay mo pag-dress di ay. Para makatry mo. Oh my god. Padayon dira oh. Uy, gamay nang bigunitan dira Ruvel. Pag sure. Kabutang isa. Tabangan ti kami to sa. Ayaw, sayang kayo. Oh, dali alam. Sige for the vlog. Oh, jeez. Ambak. Jeez. Ay, kambot. Sayang alat. Uy, di kaya no. Dagko mo kayo glakang. Gani. Kaya man ako nalat kung wala lang ko nagkuan dress. Ako kaya. Sige na. Ambak na. Ano tag mga kuan eh. Ambak na ba? So kung padayon mo, pwede siya din hi. Dagko kay glak ang PC, guys. Di siya So ani for boys na wala na gud siya gunitan din hi. Ani ako daw, kaya na ako wala gunitan. Tapos anak. Sige. Oh. Pero ang pagsaka hindi. Saan ako pagsaka? Kakadarag pa ni ka mo, balik ka dito. Ay, di man siya nakasakalat. Di ko makasakalat. Makasakalat. Pantira ako na panty. Gi. Ay, Kamang. Salat dapat na ay. Horizontal ladder man siya. Yeah.
Panday sa ko Andrea. Panday sa gudya og kining hagdanan. Balin to. Kaya lagi na, sige. Sige, sa gunto akong bisong. Next. Bucket Bridge. Kayawa, dapat hindi ay kuan. Ay, bilin tatang magtapapok, no? Ay, kita ninyo ungas. No, gani. Mag-kuan ba? Picnic. Mag-aso po, eh. Kaya mag-aso. Ito ko dito, ah. Sige. Ako kaya. Ay, di siya kaya lahat. Kasi kita siyang kang... Wala na dito? Tagum, bro. Hi! Naman namin sa Huyong-Huyong adventure. yes, hangak. Very hangak. Pero in fairness din hiya, kung gusto mo life out from the city, pwede diri kay kuan. Na siya signal pero mas nice if di ninyo gamitin yung signal inita kay nature kayo maghangin. Try the team building area. Dito guys, masakit kay sa kamot. Kasi stage 1 lang kasi. And diri guys, pag anhin mo, dagan kayo mga couple, pwede mo magdala diri mga pwede nyo dalon yung mga lover, mga kayawan. couple good friends. Puhon. Salamat Mas- po. Dito to. Pwede po. Tara. Yan, Balik sa daw. Napwede mo naman sa mga adventure. Dito maglingkod mo to siya. Pag na siya, manghaw mo balik na mo kasi. Ano ba ito shop? Order na daw. Ay, tara. Padung na kayo siya. Okay. Pwede sa sa cafe for lunch. Napod siya cafe dire. Pwede naman di mo gawas. Pero we don't know yet kung Nakuan kaya. kung Salamat po. kung naaba siya lunch or snacks lang. Kay cafe mang. May nana ay. Siguro na. Pero in fairness po sa ilang CR diri with It's very hard. yes. Tagi. Ito. Ano pwede dire? Pwede na. Hanga ka, uy. Yan na ito. Bye, guys. Focus. Focus. Ito baka may bantok na. Agay. Oh, grabe.
Ano Hi! eh? Welcome to Huyong-Huyong Park. Nana si Cha, guys. Come on! Let's go! Are you ready? Let's go! You wanna learn? Dili na, oy! Napamanggo dito sa taas. Ate, kahangak! Ala, hindi siya ka-survive dito, Jem. Isa lang? Yuck! Ito. Sa lahat. Okay, guys, update. It's Two. 2:09 p.m. and blur lagi. Focus, please. Oops. 2:09. Hindi na siya kuan ha. Scam. And muli nami kay humanami sa cafe. Tara. Tuminangaon. And humanag picture si Cha. Humanag picture. So, we're going to G-Mall. Kanto. Bali daw. Okay. Bye-bye. Bye, guys. Ikaw. Toto.